okay. 1, 2, 3, Merry Christmas! Nakalat-kalat ako. Game. At sa inyong lahat na guys, Merry Christmas and Happy New Year. I would like to make a toast. Okay. I would like to make a toast. What is it? Quiet. Hey, is this Han? Making a toast, Han. Toast. Making a toast. Thank you for spending time with us, and thank you Jesus Christ for bringing us all here together once as a family. Yes. Matiti. Matiti. Cheers. Cheers. Mabasag yan. Alright guys, yan. Once again sila kayo kami nagbabalik tayo. Today is December 24th. Ano? Sa mga nakasunod sa vlog natin, sinundo ako ni Ate Topang kanina. Which is, nandito si Ate Paulina, which is, she is pretty. At nandun si Ate Pai, she is pretty as well. Si Ate Clark is pretty girl at Batiti is handsome. Yeah. And this is our mommy, she is pretty. Ganda ni mommy. Super dalaga. Yeah. Maganda. Tinalo niya si Jinky Pacquiao. Can you And also my daughter Ate Sinel. She is pretty. What? Papa, stop mixing the words an F to an F spelled with a P, like pretty and pretty, like pretty. Kinurit na ako kung hindi ako marunong masyado sa Inglesan. Matigas ang English natin kasi Ilocano nga. But anyway guys, ano ba yung mga hinanda namin? Ano ba yung handa ni Mrs.? Guys, nakita nyo. Meron kaming handa rito. Big sushi. Big sushi. Kunin mo yung ano para pinapaitan mo. Pinapaitan mo han. At meron kaming ito is Graham tuhan. Graham. Yeah, Graham. Tapos ito. Bakit mo naman Graham. Tapos ito. Maha. Tapos meron tayong chicken. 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 Prito mo to. Alinuto mo to. Chicken. Akala ko binili mo sa McDo. Okay. Ito yung Palabok. palabok. Ito yung specialty ni Mami, May chop suey, may itlog, mayroon siyang tawag ito, yung atay ng manok, tapos shrimp. Kita nyo guys, shrimps. Atay ng manok, itlog pugo, chop suey. Si Mrs. lahat nagluto niyan guys. Ham with pineapple. Tapos spaghetti. Chicken Alfredo. Chicken Alfredo, tapos adobong baboy. Yan guys. Yan lang yung mga pagkain namin at siyempre meron kaming drinks dito. Alak. Ate Pai. Morgan? Champagne nata to eh. Morgan? Tsaka Morgan. champagne. Morgan lang talaga Morgan. Ito, dala niya. Ano yan? Bring me lice. Dala niya. Okay. Champagne nata to eh. Bring me snow. Merry Christmas, Happy New Year, and ganyan. Ayun na. Nagsimula na sila Nagsisimula na. Sige. Mag-open na tayo ng gift. Open ng gift. Picture mo na lang sila. Pagka nag-open ng gift. Open. It's time to open gift. Even though I look so formal. Okay, mauna muna ako. Bakit naman? It's time to opening a gift. Sige. Opening gift. Opening gift. Opening gift. Clark, where's your phone? Ikaw na lang magbigay ka Enzo. What is that? Sabihin mo Mami, wag na. Sa kanya nga ito. Hindi, sabihin mo. Para kay Inso. From Mom to Enzo. Uy. To. Kay
Dito ako. Sirain mo, sige, sirain mo. Sira na. Sira na. Kay Ate Clark. Okay. Ate Sinel. Alright. Kay Bake. Hindi mapakali. Bake. Sit down there. Thank Ate you, Ma. Paulina. Ate Pao Pao. Ate Pai Pai. Mamili na. Perfect. Ito, mabigay na to sa kanila. Sige, basahin mo lang kung kanino. Kay Pao Pao. Kung Ito kay kay Sinel. Sinel. Perfect. Nel. Yung so money. Oh, yeah. What are those money? Wait, hang on. My Let's friend open gave me it money. later. Let's open it later. Okay, oh, open it later. Shoot, forgot. How many? Money. Oh. Bigay daw ng friends niya. Kinuha ko dito, Nel? No, you gave it to me. No, meron I dito. got 25. Oh, no, it's the other one. Never Ito, mind, bigay ng Mom. friend niya. Bigay ni friend. Oh, friend. Para kay Sinel? Friends. Angeline. And Okay. Angela. I will take that money. Okay. Dami. Pera, oh. Bakit? Oh. Ito kay Bakeng. Galing sa mga friend niya yan. Ay, sa mga friend. Okay. Ew! Kay Faith and Bakit Grace. why are you just throwing your gifts? This Kaya is yun from na. Miss Ay, Han. Ano? Rich. Ito kay sa'yo na. Bigay yan kay Wing. Ay, thank you, Weng. Shout out, Weng at Aaron. Thank you sa gift niyo. Sinel. Oh, pati Tita Joy. Malabanan sa family. GoPro, guys. Regalo ni Weng, GoPro. You wanna shooting na Sinel, sa'yo. Sinel. Ate Sinel, you have a big bag. Oy. Ano yan? Kay Bakeng. Galing sa mga friend nila. Hindi ko. Kay Bake. Oy. Tingnan mo yung mukha niya. Oy, sayang ko. Ito kay Sinel. Sino na naman? Kay Ate Sinel, she has a ton of gift. Kay Clark. Galing Okay. yan sa ano nila. Friends. Party. It folds. No name, ma'am. Itabi mo na lang muna yan. Oh. Kay Baki. Give me a whole lollipop. Wow. From Tita Joy. From Tita Joy. Thank you, Tita Joy. Spell brown. Bakeng. Kay Baki. Batiti. Oh. Open it na. Tititi. From Tita Joy. Wow! Clark. Kay Clark yan. Okay. Matthew. My name is... Ay, Bakeng oh. O, di Baki, ang dami na sa kanya. Ate Clark. Ay, wala. Baki, put your things Kay here. Papa. Oh, kay Papa. Papa. Oh, kay Papa. I have a lot for Papa. Oh, guys, for Papa. For Papa. Tatlo na sa akin. If you're not gonna keep them, huh? I think this is to you, Bakeng. Kay Baki. Okay. Let me see. What? I forgot ano. Girl. What? Ayan oh, yun na yung last. Large Ito na mine! kay Clark, oh. Huh? I think this is from you na. Ay, ito para sa akin. Okay. Yung malalaki yun, oh. Sa sapatos na yun, ah. Papa. Papa. Okay, thank you. Mami. Mami, oh. Uy. It's not broken glass. Is Trust it? me. Broken? Nako. I know what it is. What do you mean? Just read it. Ate? Oh. So, mami niya siya. Wow, it feels so special. Di ko alam kung saan pinamili yan eh. Yeah, that's back. Hindi, panglaro lang mga yan. What? Pandagdag lang. Pandagdag lang at ipaklinis. Wala na, tapos na. What? Wait, hold on. Is there something inside that gift? Thank you. Okay, oh, si ate nagbibig sa ate Pao. Bati. You're such a nice ate. Mami. Mami. Ay. Oh, bag. Wow, donut. So yummy. Clark. Ati Pao. Ako na. Hey. Kayo yan, kay Oy, Papa. Uy, oh. Ano to? Oh, GoPro. Di, regaluan ako GoPro. Oh, thank you, Tipo. Pera yan. Baki. Yay! Clark. Okay, And mga Ate pera. Pau pa. Pera din yan. And then, Papa. And then, Mommy. Sapatos. Buksan natin agad tong sapatos. Isuotin ko agad ito. Nike. Alam, Nike. Wow. Ala. Ano to yun? Bawal sila. Ano to? What you thinking? What you thinking? I know what you thinking. I know what you thinking. Pakita lang ano. Oh. Kasi sabi mo wala kang ikaw. Baka sa'yo galing yan Ay, hindi ko pa nasuot. Binili ko na. Saktuhan.
Sakto. Sakto. Wow, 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 wow. Sakto. Mami, Nak, thank you. Mami, kasya ba, ma'am? Okay. Saktong-sakto. Han, sakto. Meron tayong pang-ragad-ragadan. No, Hindi, sakto. Maala ka. Sinupi-pupi naman. Hindi, sakto. Pang-ragad-ragadan. Thank you sa sapatos. Thank you sa Nike Air. Thank you, ma'am. Oh. Salamat anak sa Nike Air. No, mami, ang very late. Walang pinapagawa. Buksan nyo na. Ayaw na. Oh, gift nga eh. Bakit ka tatawa sa gift? Exactly. Oh. Okay. Oh. Tabi mo na ito. Bakit this is yours? Yan, ma'am. Lululemon. Oh, ang ganda. Mamahalin. Tapos buksan ko pa itong iba. Open your gift now. Garage pa yan, ha? Thank you so much. Open your gift now. Ay, di ba yung video na lang pinili ko eh? Ay, nakalimutan ko sa wala, ma'am. Yung gift card, Oh. ano yun eh? Guys, oh. Yung gift Meron. card nasa ano yun? Nasa 40 ata. Hmm. Oo na, okay lang kung magkano. 40. Oo, kasi ito pang... Saan galing ito? Sino nagbigay ito? Han, mami, ikaw nagbigay ito? Thank you, ma'am. $80, 80 oh. Worth 80. Mamahalin. Worth 80 guys. Just give me my side inside. Because I don't Ang dami mo ng pera, oh! Ang dami niyang pera. Tigsi 60. Ang daming pera binibigay sa kanila. Sana all pera ang pinagbibigay. Your bag. Sana all pera ang pinagbibigay. Look how much money I have. Okay? Ito naman. No, it's mine. Oh, ano to? Sa ito? Galing? Ay, ano kayo ko po? Lululemon. Hindi, wow. Papa, ano yan? Thank you, Nak, ha? Mahalang Lululemon. Nak, thank you. Pero na lang daw sa Hindi naman. Ikaw naman. Thank you nga eh. Bakit kailangan? Bakit yung mukha behind the camera? Kasi yung bag mo luma na. So, Ganun ba? sabi ko, Okay. Kala ko GoPro. kaya mami, papalitan mo na yung bag mo. Ha? Papalitan mo. Mami, ano? Wala yung baby, ma'am. Asan yung pera ni... Bakit? That's mine. Hindi, merong pera to eh. Ito, oh, papa, ma'am. Nel, may... Ito nga, ma'am. Ito ba? Hindi kay si Nel yan. No, Tay, kay Bakit magkano binigay mo kay... 60. Oh, Wow. merong pera si Baki dito. Sino nagbigay nito? Who give this to me? Me? Wow, I like it. Sinil, bakit mo naman Silbo. kinuha lahat? That's mine. Sa kanila, mahawak na kanila. I mixed. Guys, ha? Silver, ano? Binigyan ko sa'yo. With Ate Clark. Thank you, Ate Clark. Nandiyan na nilagay niya na. Teka lang. Lagay natin lahat ito dito. Para kaya naman pa. 15. Magkano yung pera na binigay mo sa akin? Yung galing sa'yo, sa ipon mo. That's all mine. Wow, who give this? Makinig ka muna si Nel. Mami? Walang pera si Baki. Lakay. Nagbigyan ko ng Magkano ba? 30 kay Oh, Baki. meron na ako ano, lakay 30. tracker. Wow, nice. Yan, Han, 30. sino nagbigay nito? Ito sa'yo. Ayun. Han, 60 na bigay. lakay tracker. Oh. Over Kitchen? $5. Muli! Clark, Can you help me? that's good. Thank you, thank you. Lagay mo na sa wallet mo ako. Lagay natin ito dito. Okay. Help me, ma'am. Ay, nagbubukas na kaya? Bukas-bukas na. Ito. Huli. Para kay... Hmm. Oh, t-shirt. Ito yung galing kay ano, Han, Weng. At saka Aaron. Ay, hindi. Kay ano? Wing ba at Aaron? Oh. T-shirt. Thank you, Weng. Ah, meron Aero. Meron ako pang ang trabaho. Thank you. Merry Christmas, Happy New Year sa inyo. Wing at saka Aaron. Pera mo. Thank you. Akit mo muna yun sa Alright. sa room mo. Oh, ito na. Who's? You already open yours? My goodness, alam mo, bigla ko binili yan kanina. Oh, you have that Sabi thing? ko sana bukas na lang. Hindi kayo yung binili ko sa kanya eh. Si Baki makatawa. Yung niregalo ko din sa'yo nung last time. Mami, Yung yung orange na pants. Sapatos ko. Papa mo yun. This is this. Momay! Mom, whose is this?
Hindi ko Buksan mo na lang. Malaman natin kung kanino. Magsimba kayo pa. Papa, magsimba kayo. Kasha mo? Oh my god. Tingnan mo nga anak kung kanino. Guys, this kid has so it's Baka t-shirt. so unique. Oh, para sa akin. Hindi yan. Para sinil pala eh. Really? She like the polo. Wow. She like. Mayroon pa akong Nike guys ha. Nike oh. Oh. Buksan mo yung mga Sana regalo all. mo. Buksan nyo na. Sa akin lahat ito. Isang bag. Sa akin lahat itong malaking isang bag ha. Walang gagalaw nito. This is all mine. From Tita Julia. Yan. Diyan ka lang muna. Para hindi na magkaroon ng problema. $60? From Ate Pai Pai. Thank you. Oh, yan pa Ate Pai Pai. How much? $60. Let me see yung mga damit na binigay sa'yo. 20, Nak, 40, 50. yung mga damit na binigay sa'yo. This is from Victor Joy. Ang ganda ha. You like it? Shout out. Oh, shout out. I think this is from Tito Wayne. Si shout out again. Shout out. Alright. Uy. Gusto ko sa'yo eh. Ate Pao. You like that? Yeah, shout out. And then this Alright, one. shout out. Ate Pau Pau too. But this one, who is it? Tito Wayne. Coming from me. Plus 25 equals Shout out ka mong bila. Shout out. Alright. 65. Clark naman is how many? 85. 85 and then the you have $85 na gift, okay? Yeah. Like, the for $20 is $20 is Ate Papeng. Alala mo? And like, what, and then like, yeah. Ano ba? Nagkukumpani na ng ano niya. Nang Roblox? Yung, ano no? Sinel from mom and papa. Kaya, what else? Pati sinel from mom and papa. Okay, what is it? You'll see. What is it? Oh, it's a sketchbook. Sketchbook? Rip it off. Oh. Rip it. Oh, sketchbook. Mahilig kasi siya guys sketch eh. Sketchbook. Very good. Sketchbook. Thank you, Pa. Thank you, Ma. Welcome. Shout Okay. out. Shout out. Ilagay mo na doon. Si Clark naman, where is it? Scissors. Sketchbook 2. Drawing things. And then And the clothes. Clothes. And then these. Okay, yung mga ano. And then these. Oh, perfect. What is that? 2. Sketchbook. Yun. From Tita and Grace, Oh. Oh! Clothes? Okay. Shoes. Ba't ka sumisigaw? You have a knife? Bakit? Hi, friends. Kasya na kaya yung regalo mo? Thank you sa mga gift. Thank you to the gift. Shout out. Shout out. Okay. From Tita Joy. Open it. Yung mga shoes ni mga yan. Box. Open first. You open the Paano may regalo ko kay Baki? Bagay sa kanya yan. Oh, tama. Oy! Para magpaano tayo, ang tawag nito, magsimba. Ano ba yan? Open it, Clark. Open it with the shoes. Oh, wow! This is armor? Jesus Christ! It is armor. Oh, perfectly. From Tita Joy. Say what? Shout out. Shout out. Mami, kompleto na. Okay, Bake. Where is for Bake? Pakita mo nga yung mga gift ni Bake rin. T-shirt. Ito. Ito, tapos ito. Huli na kasi siya eh. Ano ginagawa? Tamang kalikot na naman tayo, Clark. Tamang kalikot, Bake ah. Oh, maganda. Maganda. Ano ba yan? Let me see. Ay, ano? You need to remove the wire removing it. Si Pao ay. Kada video na lang yan. Okay. Mama, hindi magtatagal yan. Han, hindi magtatagal yan. Sira na naman kinapin. Sinukumpuni. Tamang kumpuni. Hi, Kuya Prince. Sing. Thank you. Alright, so tapos na? Tapos na? Yeah, Tapos na ang Thank you for the gift. Pero malapit-lapit na tayo mag-countdown. Malapit na tayo mag-countdown. 10 minutes now. 10 minutes. 10 minutes na, 10 minutes pa. Bago tayo kumain. Nahihiya ako sa gift ng mga anak mo. Babawi na lang tayo sa birthday. Mapu! Wala nga si Papa mo eh. Ha? Bandang huli. Ako pa yung... Ba't laging ako yung nasisisi rito? Isang buwan ako sa karsada. Babawi na lang kami sa birthday. Bandang huli. Si Lakay Tracker pa nasisisi. Put your stuff in here.
Where's your Robux? Yeah, where's your Robux? Thank you for the gift, friends! Yeah, Magpa-thank you ka kay Princess sa shoes. I've been already saying thank you to the shows. Thanks, friends. Okay. Tama na, hindi ko kayo gusto magkakain. Bobo ka. Once you... 10 minutes countdown! Oh, bukas, come right away here. 10 minutes? Oh. We will continue the celebration. Alright. Yan, may earrings na. Okay, may time pa namang ano. Okay, oh. Mamaya kakain tayo. Meron din siya pati nga. Oh, tangin Bakit mo. Trinidad? Oh. PPC? Okay, yan Move yung ibinigay closer. sa akin ni Mami. Oh, bakit Trinidad? Oh. Kaya ko na nagkakado. Bro, Right. you don't need to lie. Mamaya kakain na tayo. Antayin na lang natin yung oras, oh. Yung oras is 10 minutes more. O 12 minutes more. Ginagamit ko, ginagamit mo na. Prayer, sige. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Ama naming Diyos, maraming salamat po sa biyaya ng Pasko. Salamat po sa pagsilang ng inyong anak na si Jesus, ang ilaw ng mundo at pag-asa ng sangkatawan. Sa araw na ito, hinihiling po namin ang kapayapaan sa aming pamilya, pagmamahalan sa aming mga puso, at pagkakaisa sa aming tahanan. Linisin niyo po ang aming mga isipan at damdamin, alisin at ang galit, lungkot at takot, at punuin kami ng inyong biyaya at kagalakan. Pagpalain niyo po ang aming pagkain, ang aming trabaho at ang bawat taong kapos at nangangailangan. Turuan niyo po kaming magbahagi, magmahal at magpatawad gaya ng itinuro ni Jesus. Ito po ang aming panalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. In the name of the Father, Son, and Spirit. Amen. Merry Merry Christmas! Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas, Meron bang everyone. dagdag na? Saan mo rin? Yung prayer mo? Wala. Okay, kala ko na. Sige! Oh guys, tara, kain na tayo. Binabati namin kayo dyan ng Merry Christmas. Merry At, Christmas, everyone! Merry Christmas muna kasi ang sa susunod pa ulit yung Happy New Year. Okay. Let's go! Kain na tayo! Nakita nyo na yung mga pagkain na inihanda ni Mrs. Bumabati ako na Merry Christmas. Oh. Go, ngayon hindi na sila makakain. Halatang hindi na sila makakain, hon. Let's go eat! Busog na sila eh. Halatang hindi na kayo makakain, busog na kayo. Mag-expect ka. Okay. 1, 2, 3, Merry Christmas! Kain na. Kalat-kalat ako. Game. Kain na. Kain. Ano ba yan? Sige na, kumuha ka na doon. Kumuha na ka pagkain. Go. Mommy, can we sit in the corner over there? Yeah, sure. Wala na, hindi mo pwedeng... Dito tayo, sa tabi-tabi tayo na. Wala kayo, kayo kumain. Wala namang Steve nagsasabing hindi tayo kain. Excuse me, ma'am. Can you move, please? Shasha! Patiki. Bakit? Come here. Give me your plate. Ang gusto mo ng sushi. Sabaw lang sa akin. Wow, so diet. Hindi, kanina pa kami kumakain eh. Mom. Mom! The rice. Mom! Ay, nakalimutan na yung rice pie. Kanina pa kami kumakain eh. Paano? Ikaw lang. Guys, kain tayo. Sige, mag-cellphone kayo kung yan ang I'm gusto already niyo. prepared. Clark, where's your phone? No I'm using on phone. the fridge. Okay, no Or using on phone. the table over there. I'm hungry. Kain na. It's okay. Papaitan. Anong klase? Papaitan. Oh. Basta papaitan. Bakit you want kambing? Oh, you got seaweed? Sa birthday mo, magsabi ka ng kambing, tapos ilulutuin ko. April 8? Oh. Kapag lulutuin ko, di... Ang plano namin is, mag-long drive sa Calgary. Or dinner with Papa. I'm hungry. Here's the Christmas. Bakit mo rin? Wow, and the Papa only cheers to me? Cheers for Christmas! Sige. Spice po ko ako yelo. Okay, umuha. Andyan ka eh.
Bro. Ate Pai. Welcome back. I'm so talented. Ate Pai. What do you want back? Mami, walang yan. Maraming hilo dyan. When Ate Pai says Papa to Pa, she's like Pa. And then it sounds like Pai. It sounds like Pai. Tsaka si Papa, napakaligalig. Mami, mami, look. Well, at least mommy ang cool. Maraming hilo dyan. Kala mo? Oo. Ayaw ko yan. Hindi pwedeng wala na. Kasi I asked him eh. I asked her eh. Pakalat-kalat. Siniplak sa leg eh. Yung pakalat-kalat. Mami, saan? Wala, mahihiya. Kailangan ko pa ng ano. May ano? Peng yung baso. Ay, peng yung option. Guys, kain tayo, kain. Dalihan nyo naman yung mga viewers natin ng pagkain, mga Mami, can anak. you pass me the orange? Guys, kain tayo na pagkain namin! Ano mo ito, manok? Yeah, I know you're jealous. Baboy, May ang hindi laki. mo pa kasi ano na siya. Kala ko Just kambing. joking, I love you. Kala ko kambing. You wanna eat pasta because I never eat pasta for a long time. Yeah. I miss him already. Ooh, that's a nice. What? Who you miss? Who? Kuya Prince. Oh, I thought he was Saan talking siya? about boy. Oh, Merry Christmas, Prince! Merry Christmas din kayo, no? Merry Christmas din kayo. Kay Inzo. Sinabi ko na. Fat for this. I You can't. know what I'm eating? Wanna do it? Who's sitting here? Bakit? I wanna sit there. Bagay, sit here. Baki, sit here. Eat now here, Bakit. Yeah. Guys, kain tayo. I Yan. was doing something to. Tara na, kain na tayo. Comment naman dyan sa baba kung anong mga handa nyo. Taga saan kayo? Merry thank you. Christmas. Merry Christmas. baby. Oh, yun o. Oh, maraming pagkain. Put your sleeves up. Ano nila Inso, nak? Handa nila. Right. Look at you, you haven't put your sleeves up. I can. Nagpansit din sila? No, girl. Kapahaba ng buhay, pansit sila ngayon. Ikuhuli ko ngayon sa June. I hear popping. I hear popping in the microwave. Nothing. Alright. Wala tugtog. Pag dumating ako, kanina pa ako kumakain. Pwede na ba ba? Busog na ako, kaya parang hindi ako makakain. Is this actual sushi rice? Is this sushi rice? Di ba when I pick you up, kumain na tayo? Kasi gutom na din talaga ako noon. If there's a hole, there's a goal. Kain. If there's a hole, there's a goal. Alright. That's nice. Bakit si, hindi siya nakaano ng day off niya, Pai? No, he was supposed to be off today. O ngayon? Bakit pa? But, one of, I don't know, they don't want to pay too much. So, yung nag-replace sa kanya is, hindi na payagan. Oh, that's okay. Di ba off siya, di ba? Mami, may wag talaga po siya, pero meron. po talaga yun. Pero hindi siya pinayagan. Lalo na Pasko. Mom, can I have Siya some? hindi na payagan. Okay lang yan, double pay naman. Oo nga, pinag 16 hours kaso sabi ko ayoko. Ako po, Na, ipapakataon, pwede pa naman bukas. 25 pa rin naman. okay. Mom. Maginutube na kayo sa amin, guys. Kain tayo. And sushi and seaweed. I'm gonna give you a grade. Bakit ka? Oh my God.
Chicken Jollibee. Is this chicken Jollibee? Gravy Jollibee. Wait, please, Mom. Seven? Binabati ko ng Merry Christmas yung mga kapatid ko dyan, sa ate ko Ipang, sa asawa niya at pamilya mga anak niya. Thanks, Mom. Binabati ko rin ng Merry Christmas yung kapatid ko, si Jennifer, Trinidad family. Yan. At, binabati ko rin yung nanay ko ng Merry Christmas, mamang. Yan, matawa ko kanina sa inyo, hindi nyo nasagot. Pero okay lang. Okay. Feliz Navidad. Tapos, binabati ko rin yung Merry Christmas doon sa side ng misis ko. Si mga bayaw ko, si Ailong, si Ayan, si Gudo, at saka yung hipag ko, yun. Si IG, mga anak niya, mga asawa nila. I'm so full. Ayan. At sa inyong lahat na guys, Merry Christmas and Happy New Year. I would like to make a toast. Okay, I would like to make a toast. what is it? Quiet. Hey, is this Han? Guys, took so long to open. Making a toast, Han. Toast. Making a toast. Thank you for spending time with us, and thank you Jesus Christ for bringing us all here together once as a family. Yes. Matiti. Matiti. Cheers. Cheers. Babasag yan. Wala na. Yes, the ultimate combo. Ultimate combo, ha? Iba rin pala ang focus ni Baka, yung pagkain niya, ultimate combo. Oh. That's good, Nel. Yeah, that's good. I was gonna do it, but I was gonna do it, but Okay, you make a toast, Clarky? yeah, but we already did it. You can think about anything. Good vibes. Say it. If you have Baka something. nakapapit mo sa work. Sa third na. Papagawa ko pa yung truck ko. What happened? Hindi, may papaayos ako doon. Papalinis ako ng DPF niya. Yes. Maintenance. Oo, papalinisan natin. Nabusog na ako tuloy. Mas Ang nakakadam. pinapaitan, hindi ko na tuloy. Wala akong nga kumain na to. Kanina pa ako kumakain kanina eh. Pagdating. Kumain na kasi kami yun. Kaya, di ba nagluto ka pa ng pagkain sa bahay? Hindi ako nagluto, pero yun ko lang yung napainit doon. Ayun doon. Masiguro na lang ito. Basta kami, gutom kami. Oo. Walang pipigil sa inyo. Kain na kain. Is this Hindi wine ako or kumain simula blue? 6 a.m. Kumain lang ako 6 p.m. lang. Let's go. That's 18 hours, almost 12 hours. Why? Hindi ka nagbaon? Hindi, sabi ko sana dito na lang kakain para di ako busog, ganun. Eh, nagkape lang ako magdamag sa work. Tapos kumain ako, hindi ko na kaya, nangihina na ako. Gusto ko na kumain kanina, pinipigilan ko, pero si mami nag-alok. Oh, may pasta dyan. Kumain ka na, adobo dyan. Dito sa Canada guys, yung pagka-Christmas, wala kayo naririnig na, no? Putok-putok. Paano year yun? Hindi, sa Pilipinas, kahit Christmas, may nagpapaputok na. Wala. Kay Christmas? Stop. Eh, wala tayong parang, Pero trompeta. may mga nangangaroling. May mga Caroling? pupunta sa room, or bahay-bahay. Bye. Dito naman baliktad, yung nilang pupunta sa bahay-bahay. Dito? What do they get? Remember last year? Yung Halloween talaga, no? They give you something. Halloween nyo. Ano? Money? Mas sinaselebrate. Dito? Diba? With what? Caroling? Mas Oo. bye-bye sila. Sipan. Yung nagko-costume. Mga ruling ka. Paano kaya yun? Ang lamig pa naman. Hindi tulad sa Pilipinas, Pero kasi good. Yeah. Yes, so Kain na kain! Tama na sa akin. Busog na ako. magpapahinga lang ako sa Siguro Diyos. sa tubig lang. Pahinga muna tayo guys ng kain. Balikan namin kayo mamaya. Kumain na rin kayo. Oh, yan. Bye-bye. Are you lying?
Guys, pinagtatalunan kasi namin itong regalo ni Ate Pau Pau sa akin na, ano, bag. Ano pangalan nito? Ha? Lululemon. Mahal daw to, sabi ni Ate Pau Pau eh. Pero sabi ko nga sa kanila, wag nyo na akong regalo ng ganito kasi hindi ko naman bagay. Lagi naman ako sa karsada. Lagi naman ako sa... Meron din si Mami, asan yung kukulinin mo? Sabi nila guys, wag na daw siya regalo ng any brand. Kahoy na lang daw. Para sa tripod. Ito rin kay Mami, oh. Ito rin kay Mrs. Oh. At least itong Sa mga nag-ano sa mga familiar sa ganitong klase, ah. Pattern is so... And you don't like yours. Is it? It's so good. Pagkaano po, tinanggal din yung price. Bebenta ko sana. I-auction ko sana. Kay Mami, kay galing kay Ate Paypay. Ay, kay Ate Pau. But anyway, thank you. Magagamit Papa, niya yan. you're so grateful to Sa bagay, pwede rin ito pagka nagja-jogging ako, no? dito talaga yan pa. Pwede. Mga nurse namin ganyan suot eh. Asan na si Bake? Nagpupupo? Kaso hindi ako pwede magsuot. Ayan, guys. Papaalam na tayo. Tapos na kaming kumain. Host na busog. everybody. Everybody. Si Bake nandun, nagbabawas muna. Babalik ulit. Amoy na nga dito yung kami. Ate Clark! What's Crawford? Papa, yung pagkain mo, Puro buto na yan. don't waste food. Hindi kakain pa ako. Siya Oh, naman you yun. smell it. Alright, say bye-bye na to the camera. Batiin nyo na sila. Merry Christmas, guys! Batiin nyo. Merry Christmas to everybody. Thank you for watching. Baki, here, Baki. Baka say Merry Christmas. Ay, nandun kasi sa washroom, guys, eh. Nasa washroom si Baka. Hindi, pagpatuloy lang namin yung kwentuhan kasi get together nga ng family. Ganon din kayo, guys, ha. Mag-share kayo at drop a comment kung nasaan kayong lugar. Anong Latest vlog nila, Kai? kung ano yung kung nasaan lugar kayo. Kami sa inyo namin ng chocolate. Alright, guys, thank you for watching. Salamat sa panonood. Bye-bye. Say bye-bye. Bye! God bless you all. Nakapagbihis na nga ako. Si Bake, bye. Nakatawa. Guys, love you. Peace out. Bye. Lakai Tracker.